Hi guys, welcome back to my channel. It's me, Earl AZ again. Anyway, ayan, pupunta kami ng Bantayan Island today. Let's go! Andito na kami sa barko, papunta sa island. Hi guys! Ayan, nandito na kami sa Bantayan Island at nandito kami sa sakayan ng bangka dahil pupunta kami sa Virgin Island. Tara, tingnan na natin dahil mag-island hopping pa tayo. Let's go! Ayan, tapos na kami doon sa Virgin Island. At ngayon ay dito kami tutuloy sa beach, Montemar. Ayan. Pakita mo, Judy. Bilis. Tadang! Ayan, dito kami mag-overnight ngayon at let's see kung anong may papakita at meron sila dito ngayon. Ayan, tingnan na natin. Let's go, guys! Let's go! Yay!
guys, welcome to Mangrove Eco Park. Tara, let's go! Ayan, tapos na kami dito sa Bantayan Island at nandito na kami pabalik ng Cebu. Nandito kami sa port at yan yung barko na sasakyan namin. Bye-bye Bantayan! See you next time! Everybody, let's go! E a bunda dela bate, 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 bate. E o grave faz e a bunda dela hey, ai rico, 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 ai rico, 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 ai rico, rico, rico. Let's go. Esa jevita tan enterita tiene tremendo culo. Ella tan linda, está tan rica y tiene tremendo culo. Sei que empecé a dar, le con so skiri, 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 skiri.